Hi! Good day! Welcome to Phil Korean TV Math Corner. In this video, we will tackle solving problems involving volume of pyramids, cones, cylinders, and spheres. Okay, una, alamin natin ang kahulugan ng volume. Volume is a measure of how much space an object takes up. Ang volume ay ang space o espasyo na nauukupa ng isang bagay na may tatlong dimensions o yung tinatawag nating solid figures. Volume is always expressed in cubic unit. Ibig sabihin, ang unit of measure sa volume ay may exponent na 3. Sa pagkuha ng volume, gumagamit tayo ng mga formula. Bawat hugis ay may angkop na formula para makuha ang kanyang volume. Ngayon, alamin natin kung paano ang pag-solve ng volume ng iba't ibang solid figures. First problem, a cone has a radius of 4 centimeters and a height of 9 centimeters. What is its volume? Sa problem na ito, kukunin natin ang volume ng cone. Okay? I-solve natin ang problem. Ang formula sa pagkuha ng volume ng cone ay 1/3 times pi times radius squared times height. Okay. Ngayon, isubstitute natin yung given dito sa formula para ma-solve natin. Lagi ninyong tatandaan na ang value ng pi ay 3.14. Constant po yan. Ibig sabihin, hindi nagbabago. Laging yan ang value ng pi. Okay, substitute na natin. Volume equals 1/3 times ang value ng pi 3.14 times yung radius, yung given ay 4 centimeters. 4 centimeters. Dahil naka-squared siya, ibig sabihin dalawang ulit natin itong gagamitin na factor. So, times 4 centimeters times ang height 9 centimeters. Okay. Ngayon, isosolve lang natin ito. Ang uunahin natin, i-multiply muna natin ito kasi ito yung value ng radius squared. So, magiging 1/3 times 3.14 times 4 times 4 equals 16. Yung unit, centimeters, i-squared na natin ito. Ayan. Then, times yung height, 9 centimeters. Okay. Next, volume equals, i-solve natin, ito. Bakit ito? Kasi ito yung area ng base ng cone. So, 1/3 times, kapag i-multiply natin ang 3.14 times 16, ang answer ay 50.24. Then, yung unit, square centimeters, times yung height, 9 centimeters. Okay, sunod. Okay, ito naman yung i-multiply natin. Okay, multiply natin yan. Okay, yung 1/3, ilagay natin 1/3 times 50.24 times 9 equals 452.16. Ayan. Then, yung unit, eto yung unit. Magiging cube na yan. Okay, yung unit, cubic centimeters. Dito, bakit squared pa lang ito? Kasi area pa lang ito ng
base ng cone. Ngayon, na-multiply natin dito sa height, kaya ito na yung kanyang unit. Next, ang gagawin natin ay i-multiply natin itong 1/3 dito sa 452.16. Okay, i-multiply lang natin yung numerator. Siyempre, ganun pa rin kasi times 1. 1 times 452.16 equals 452.16 cubic centimeter. Then, yung denominator na 3. So, ngayon, ang last natin gagawin ay i-divide natin itong 452.16 sa 3. Okay, para makuha na natin yung volume. Okay, 452.16 divided by 3 equals 150.72. Then, yung unit. Kailangan may unit talaga. Centimeter, then cube. So, yung answer ay volume equals 150.72 cubic centimeters. Kailangan may exponent na 3 ang ating unit kapag volume ang kinukuha natin. Next problem. What is the volume of the cylindrical pitcher if it is 20 centimeters high and its radius is 6 centimeters? Okay, solve natin itong problem. Ang shape ng kukunin natin ang volume ay cylinder. Ang formula sa pagkuha ng volume ng cylinder ay volume equals pi times radius squared times height. Ito yung formula sa pagkuha ng volume ng cylinder. Ngayon, isubstitute natin yung given para ma-solve na natin. Volume equals, yung value ng pi ay 3.14 or 3 and 14/100. Then, yung radius, yung given ay 6 centimeters. So, times 6 centimeters times 6 centimeters ulit kasi naka-squared yung radius natin times yung height ay 20 centimeters. I-solve na natin. Unahin natin ito sa pag-times ang 6 times 6 kasi ito yung value ng radius squared. Diba sa pag-solve, kinukuha muna natin yung value ng may exponent. So, 3.14 times 6 times 6 equals 36. Then yung unit, ayan, squared centimeters na siya. Times yung height, 20 centimeters. Sunod, ito naman yung i-multiply natin. Kasi, ito yung area ng base ng cylinder. Kukunin muna natin yung area ng base ng cylinder. 3.14 times 36 equals 113 and 400ths or 113.04. Yung unit, square centimeters. Okay. Ito na yung area ng base ng cylinder. Then, i-multiply natin ito sa height para makuha natin yung volume. Okay, 20 centimeters yung height. Ngayon, i-multiply natin yung dalawa. So, yung magiging answer ay volume equals 113 and 400ths times 20 equals 2,260 and 80 hundredths. Ito yung answer. Then, yung unit ay cubic centimeters. Cubic centimeters. Ayan. Lagi ninyong tatandaan
na ang volume ay naka-express sa cubic unit. Ibig sabihin, yung unit ay may exponent na 3. Huwag kayong malilito dito sa ipinakita ko na may exponent na 2, yung unit, naka-squared. Kasi ito ay area ng base ng cylinder. Kapag area, diba, naka-express yung unit lagi sa squared. Pero kapag volume, naka-express na siya sa cubic unit. Another problem, what is the volume of the ball if its radius is 3 mm? Dito naman, ang kukunin natin, ang volume ay sphere. Kasi yung ball, yung shape niya ay sphere. Ang formula sa pagkuha ng volume ng sphere ay ito yung formula sa pagkuha ng volume ng sphere. Volume equals 4/3 times pi times radius cubed. Okay, isolve natin. I-substitute natin yung given. Volume equals 4/3 times yung value ng pi, 3.14. Then, yung radius ay 3 millimeters. So, times 3 millimeters times 3 millimeters times 3 millimeters. Bale, tatlong ulit nating imumultiply yung 3 sa kanyang sarili kasi naka-squared yung radius. Kaya yan 3. Solve natin. Volume equals 4/3 times 3.14 times, kunin natin yung answer nito, 3 times 3 equals 9. 9 times 3 equals 27. So, 27, yung unit, millimeter. Then, cube na ito siya. Ayan. Cubic millimeters. Next, i-multiply naman natin ito. Volume equals 4/3 times 3.14 times 27 equals 84.78. Ayan. Then, yung unit, huwag kalilimutan, cubic millimeters ito. Ayan. Ang susunod natin gagawin, imumultiply natin itong 4/3 sa 84.78. So, yung numerator na 4 at 84.78 ay imumultiply natin. At ito yung denominator, kopyahin lang natin yan. So, yung answer ay volume equals 4 times 84.78 equals 339.12. Kopyahin natin yung denominator na 3. So, yung unit nito, ayan, wag natin kalilimutan yan. Okay. 339.12 divided by 3, the answer is 113 and 400ths. Ito yung answer. Then, yung unit, cubic millimeters. Okay. So, ito yung answer natin. Last problem. A pyramid is 3 meters by 3 meters at the base and 2 meters high. How much air can it contain? Okay, let's solve the problem. Ang formula sa pagkuha ng volume ng pyramid ay volume equals 1/3 times area of the base times height. Okay. So, itong capital letter B, yan ay area of the base. So, area na siya ng base.
So, ibig sabihin, kukunin natin yung area ng base at imumultiply natin sa height. Or, yung isa pang formula ay volume equals 1/3 length times width times height. So, ito yung isa pang formula sa pagkuha ng volume ng pyramid. Pero, pareho rin yung resulta niyan o answer. Kahit ito yung gamitin natin o ito. Kasi itong B, area of the base yan. Ito yan. Yung length times width. Pag minultiply natin ang length at width, area yan ng base. Ito yung B. Okay, substitute na natin yung given. Volume equals 1/3 times, yung given, yung base ay 3 meters by 3 meters. Ibig sabihin, square yung base kasi magkapareho yung sukat ng length at width. Then, times, yung height ay 2 meters. 1/3 times 3 meters times 3 meters times 2 meters. Okay, solve na natin. Volume equals 1/3 times area ng base. Ito yung length times width. 3 times 3 equals 9. Yung unit dito ay square meters. Kasi area ito ng base. Then, i-multiply natin yan sa 2 meters na height. Multiply natin. Okay. 9 times 2 equals 18. Yung unit ay magiging cubic meters na siya. Next, multiply natin ang 1/3 times 18. Siyempre, yung numerator at itong whole number, 1 times 18, 18. Volume equals 18 cubic meters divided by 3. So, 18 divided by 3, ang answer ay 6. Kaya, yung final answer natin, yung volume, ay 6 cubic meters. Ito na yung answer natin. Volume equals 6 cubic meters. Okay, lagi lamang ninyong tatandaan ang mga formula sa pagkuha ng volume. Ito ang mga formula sa pagkuha ng volume ng pyramid, cone, cylinder, at sphere. That's all for this video. Sana may natutuhan kayo sa video ito. See you next time. God bless!